Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng compost bin, bio-compost bin ang tawag namin dito. Ito po ay basurahan na pwede ring tamnan. Okay, so kailangan po lang po natin ng ganitong mga plastic drum. Ang unang gagawin ay hatiin nyo po ito ng 8 guhit. Palibot. Ganyan. And then, lagyan nyo siya ng marka na ganyan. Okay. Pagkatapos na, palibutan nyo, equal size, of course, mas maluwang yung sa baba. Aking ginagawa ay, yung distance niya pababa ay 2 inches. Ayan. 2 inches. Alternate po yan. And then after that, iwitan nyo dyan and i-cut nyo po dito. Ang pag-cut, pwede pong may mga maliliit na lagari, pwede rin po, pwede i-drill muna to, pwede rin gamit namin, pwede rin to, malambot lang yan, pwede i-gamitan lang yan ng hot air, and then saka i-cut, pwede rin. Or kung mayroong blade cutter kayo, pwede naman. Okay, so yun yung unang gagawin po ninyo. Hati-hati nyo, depende na yan sa size, pero sa amin ay ganyan lang. Hinahati-hati lang namin ito ng ilan to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 lahat na guhit. Lahat ito. So ganun lang po. And then, hatiin nyo yan, alternate, ganyan. So, yun po yung ating gagawin ngayon. Okay? So, natapos na namin actually ito. Then, na nakat. So, ito yung papakita ko ngayon sa inyo. Okay? So, gagawin ko ngayon sa inyo. Okay. Ganun lang po. Kailangan nyo po ng kahoy o kahit anong mga kahoy, kahit anong forma po niyan. Pwede rin 2x2, pwede rin 2x3. Ito ay tawag dito, ritaso lang ng sirang cabinet. So pwede rin bilog. Pwede kayong gumamit ng tawag dito, tubo na maliit. Yun yung pang para lang, ang purpose nito, para lang may pagtatamnan tayo. Not necessarily na palakihan, meron lang paglulusutan ng pananim, pwede na. So, ganun lang ko. So, gagawin ko lahat ito.
lang ang lagay ng butas. Ngayon, pwede pong pa ganyan, patayo, pwede rin pong ganito, pataob. So, depende na po yan sa gusto ninyo. At mayroon pang isa na kailanganin, ito ay tubo, butas-butasan nyo lang. Kailangan ng drill. So, ganyan lang siya. Yun yung ilalagay na sa gitna. Ganyan. And then, ito kayo magtatapon ng basura. Mamaya, sa natin sa labas. Ito, pwede rin ganun. Ganyan. So, lagyan lang sa gitna dito ang basura. Ito ay lupa. Okay? So, ganun lang ang paggawa ng Bio-Compost bin. So, mamaya lang lalabas namin ito and then set up namin. Okay?